ulo ng mga nagbabagang balita. Super Typhoon Mawar papasok na sa Philippine Area of Responsibility. Mga kagamitan sa search and rescue operation ng PROCOR inihanda na. 150 Tarlakenyo pinagkalooban ng libreng titulo ng lupa. Ina ng probinsya ng Tarlac nais mag-iwan ng mapagkalingang pamana. Benepisyo ng pagkakapon sa mga alagang aso't pusa, alamin. Iba't ibang rosary na gawa ng isang Kabalen artist bida sa isang exhibit. At top 6 sa May 2023 Chemical Engineering Licensure Exam, inialay ang pagpasa sa yumaong lolo. Naimbag nga malam Amianan, Luzon. Narito na ang may init at bagong mga balita. Inihanda na ng Police Regional Office Cordillera ang kanilang mga kagamitan sa search and rescue operation sa inaasahang pananalasa ng Super Typhoon Mawar sa Northern Luzon. Tinutukan yan ni Lynette Iris Paed. Pagguho ng lupa at pagbaha. Ito ang mga pinaghahandaan ngayon ng Police Regional Office Cordillera sa posibleng epekto ng Super Typhoon Mawar sa Cordillera. Alam niyo naman yung kontur ng lugar natin madaling makapa-absorb ng maraming tubig yung ating lupa is madaling mag-landslide. Katulad yan sa Itugon, bandang Itugon, along Quezon Road, along Halsima Highway din. At least yung medyo safe na dinadaanan natin ngayon, Marcos Highway at saka Nagilian Road. Upang maging handa, inilabas na ng PROCOR ang kanilang mga kagamitan sa search and rescue operations, gaya ng spine board, rescue rope at floating rings. Nakaantabay na rin ang mga ambulansya, truck at rubber boat. Ang natin ngayong araw is chinek natin yung mga equipment na gagamitin kung may darating na bagyo at yung mga tao na magre-react kung may mga emergencies na mangyari. SF, remain. Others may go back to your respective offices. Aabot sa 572 personnel ng PROCOR ang nakaantabay upang magresponde kung sakaling kailanganin sa iba't ibang probinsya ng rehiyon. Isa na rito si Police Corporal Ron Mark D. Guzman. Sa loob ng 6 na taong pagsisilbi, nasanay na siya sa mga search and rescue operations tuwing may bagyo. Nung assign pa po ako sa Mountain Province, ma'am, yung mga po, ma'am, in-evacuate po namin yung isang barangay to, ma'am, na prone po sila sa sinking area po sila kasi, ma'am. Kaya sila po ay in-evacuate po namin sa safe area, ma'am. Paalala ng PNP, makinig ang publiko sa mga kinauukulan. Yung mga kababayan tayo na kahit sinasabihan na lumikas, pumunta sa mas safe na lugar, hindi pa rin sinusunod. Sabi, sige yung pamilya ko, may naiiwan pa rin dahil gusto nila bantayan yung bahay. Kaya yung mga yun na naiiwan sa bahay, nangyayari tuloy sila ang na-aksidente. By the time na malakas na, saka sila lilikas. Una nang tiniyak ng Office of Civil Defense Cordillera ang kahandaan nito sa bagyong Mawar. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines.
Bibida sa pagdiriwang ng ika-150 anibersaryo ng Tarlac ang kasaysayan at kultura ng probinsya. Kasabay nito ay ipinakita na sa publiko ang commemorative stamp ng probinsya. Narito ang report. Ang 8 sinag ng araw sa pambansang Watawat ay sumisimbolo sa mga probinsyang unang nag-aklas sa puwersa ng mga Kastila taong 1897. Isa dito ang probinsya ng Tarlac. Bagay na tila nabaon na sa limot ng ilang Tarlakenyo. Sa pagdiriwang ng Tarlac ng ika-150 pagkakatatag ng probinsya, isang historical and cultural show ang isasagawa sa Maria Cristina Park sa Tarlac City. A lot of our Tarlaceños are not aware of yung mga facts and trivia of our province and how far we've gone. This was all curated by no less than Professor Lino Dizon. We took snippets from our history to showcase yung cultural strength and cultural beauty ng ating probinsya. Para kang isang puno na mahina yung ugat. Kahit na mahinang angin lang, nabubuwal. Pero pag nalaman mo, pag alam mo kung saan ka nanggaling, ang kasaysayan ng isang lugar, para kang puno na napakalakas ang ugat. Kaya maski na kagano kalakas ang hangin, ay hindi mo bubuwal. Kanina, pinirmahan na ang commemorative stamp ng probinsya. Makikita rito ang iba't ibang makasaysayang lugar sa probinsya. Pasalamat po kami kasi a few days ago nasunog po ang gusali nila, no? And we were worried because yung commemorative stamps that we are launching today ay nasamang nasunog, but in God's grace ay hindi po siya nasama. Ang probinsya ng Tarlac ay itinatag noong ika-28 ng Mayo taong 1873. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Good news po na mahagi ngayong araw ng libreng titulo ng lupa ang pamahalang panlalawigan ng Tarlac sa ilang Tarlakenyo sa ika-150 founding anniversary ng probinsya. Magbabalita Ren de Guzman. Kaya ito, sa kanya din ito. 5 taon nang nakatira ang pamilya ni Nanay Maria sa Barangay Cristo Rey, Capas, Tarlac. Dahil hindi sarili ang lupa, nangangamba siya na anumang oras ay mapaalis sila. Siyempre po, yung wala kang materhan. Siyempre, hindi mo lote, hindi ka pwedeng tumira sa hindi mo lote. Papaalisin ka talaga. Pero alam mo yun, hindi yun yung lote, kaya hindi ka pwedeng tumira doon. Na lahat po ng Tarlakenyo ay may lupa na hinahawakan. Ngayong araw, kasabay ng pagdiriwang ng ika-150 taong founding anniversary ng probinsya ng Tarlac, isa siya sa 150 masayang nakatanggap ng libreng titulo ng lupa. 150 residents po ng probinsya ng Tarlac at narito po sila, 150, at ready na po silang kumuha ng land titles nila. Ito po ay sinasagawa po ng DNR para mabigyan po ng pagkakataon yung mga ating mga kababayan na magkaroon na po ng kanilang mga sariling titulo. Matagal na po natin ginagawa ito at ngayon pa nga po mapalad at igagawad po ng ating butihing gobernador ang 150 titles po ngayong araw na to. Handog ito ng pamahalaang panlalawigan sa tulong ng Handog Titulo Program ng Department of Environment and Natural Resources, Tarlac. Nakuha ko na po yung titulo ko. Masaya na po ako. May katibayan na po ako, may lote ako. Yan lang po. Inaasahan namang ilan pang mga residente ang gagawaran ng libreng titulo sa mga susunod na buwan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At kaugnay sa balitang yan, atin namang alamin ang mga programa at plano ni Tarlac Governor Susan Yap para sa probinsya. Magbabalik sa report, Randy Guzman. Natural materials that we find here in Tarlac. Mapagkalingang ina. Ito ang nais maipadama ni Tarlac Province Governor Susan Yap sa mga Tarlakenyo sa kanyang paninilbihan bilang ina ng probinsya. Kanyang prioridad, pagkapantay-pantay ng mga residente anuman ang antas sa buhay. I want to be one with the people rather than andito ko, andito sila. So even when I go around, I don't
announce na dadating si Gov, ganun-ganon. I come in quietly and nadidisarm mo sila. I'm able to hear them and they're able to open up easily na ano bang kailangan nila o sasabihin nila, Gov, kailangan namin maayos yung access namin sa panganganak or ganon. So, mas nakakapag-open up. Serbisyong medikal, edukasyon at trabaho ang kanya ring tinututukan. We always invest na ma-provide ang skills training sa aming mga tao. So, human capital is very important. So, yun ang trust namin na patuloy kaming nagtitrain at nililink ang aming na-train sa trabaho. Para mas dumami ang trabaho, mas pinalalakas niya rin ang sektor ng negosyo. Continue to offer Tarlac as a place, good place to invest because skilled labor, no? Mura pang magnegosyo dito, mura pa ang lupa. There's friendly, ang mga LGUs is business friendly to investment and businesses. Suportado naman ito ni dating Senator Bam Aquino na isa ring Tarlakenyo. Well, alam mo, I've known this ever since nasa Senate pa ako. Talagang ang push talaga is to be as business friendly as possible. Of course, yung New Clark City is mostly kapas na kung tutuusin. So marami talagang opportunities here. Even without these new areas, matagal na yung mga malalaking factories dito na paggawaan ng mga quality goods, luxury goods, technology, electronics, apart from the agricultural land. No? So there's a lot going in our province. And Ngayong ika-150th founding anniversary ng probinsya ng Tarlac, pangako niya ang mas maunlad na pamumuhay ng mga Tarlakenyo ngayon at para sa susunod na henerasyon. And we're hoping na itong 150th year can be a reason for our youth na alalahanin yung kasaysayan ng ating probinsya. Just to remember at yung sariwain, no, yung 150 years na dinaanan natin kung paano nahubog ang ating probinsya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Balik naman po tayo dito sa Baguio City upang makontrol ang populasyon ng ligaw na aso at pusa at maagapan ang rabies. Patuloy ang isinasagoang pagkakapon sa mga ito ng City Veterinary and Agriculture Office. Karagdagang mga benepisyo nito, alamin kay Lynette Iris Pae. Pinakakalma ni Nanay Mel ang alagang aso niyang si Jolly na isang German Shepherd. Ito'y matapos sumailalim sa neutering o pagkakapon. Siyempre, kawawa naman, masakit. Pero at least, hindi na siya gagala. Ang nakakatakot kasi dito, pag gumala kasi minsan napupukpok, napapatay. Ang magkaibigang Ralesh at Jerry naman, hilig ang pag-aalaga ng pusa. Kaya ang mga ligaw na pusa sa kanilang universidad, kanilang inalagaan at ipinakapon. Napansin po namin na marami ng campus cats. Tapos yung mga nanganganak doon, napapabayaan lang din sila. And then nagiging strays lang din sila. So para mapakita din na hindi sapat ang feeding lang. Kailangan makontrol din yung population. For their own welfare din naman yun. Ayon sa veterinaryong si Wilson Malingan ng Baguio City Veterinary and Agriculture Office, pumapalo sa 60 mga aso at pusa ang kinakapon sa kanilang tanggapan kada araw. Ito'y alinsunod sa Rabies Control and Animal Program ng pamahalang lungsod. Ang advokasya po natin ay makontrol dapat yung population ng mga dogs, cats. Kasi nga karamihan ay kung napapabayaan natin sila yung mga number 1 na pag-alagala sa kalsada. So, in-encourage namin yung mga ayaw ng maparami yung mga pets nila, mas magandang ipakapon na lang. Makatutulong rin umano ito upang maiwasan ang paggala, pagiging agresibo at mapahaba ang buhay ng mga alagang hayop. Dapat nabakunahan siya ng anti-rabies. Tapos yung range ng age nila is at least nasa 6 months hanggang 3 years old. Mas advisable yung mga hindi pa sana nanganak para mas maganda yung programa natin. Huwag na nating hintayin na manganak ng 1, 2 beses, gano'n. Ang pagkakapon ay isang uri ng operasyon kung saan tinatanggal ang isang bahagi ng pribadong parte ng mga alagang hayop. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa.
Susunod, truck na 2 taon nang nakahambalang sa sidewalk sa Baguio City, inirereklamo. Yan at iba pang balita, susunod na. Chikiting ligtas, dagdag na bakuna laban sa tigdas, rubela at polio. Sa ating mga anak, tungkulin natin lahat. Magpabakuna, maging ligtas para sa healthy Pilipinas. Pabakunahan ang inyong mga anak kontra rubela, tigdas at polio sa May 1 to 31. May dagdag na vitamin A supplementation pa. Alamin ang schedule sa pinakamalapit na health center. Magpabakuna na para sa healthy Pilipinas. Paalala mula sa DOH. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Inirereklamo ang isang truck sa Barangay Asin Road, Baguio City dahil nakahambalang ito sa sidewalk ng higit 2 taon na. Paliwanag ng barangay, alamin sa report na ito. Sa kahabaan ng Muñoz Drive sa Barangay Asin Road, Baguio City, nakaparada sa sidewalk ang truck na ito. Ang mga residente, hindi maitago ang inis sa perwisyong dulot nito. Ito'y dahil higit 2 taon na pala itong nakatiwangwang. Nakaharang nga po sa sidewalk at yung kabilang gulong, yung bandang kanan, ay hinarang yung kanal. So, sidewalk saka yung kanal. Kaya pag umuulan, yung imbis na yung tubig ay dadaan sa kanal, dadaan na doon sa may bandang kalsada. Isa sa mga nagrereklamo dito si Sani. Anya, minsan nang naaksidente ito dahil sa nakahambalang na truck. May tao rin dyan noon. Di, tumabi ako nga dyan. Yung taxi dito, dati may daan dyan noon. Yung Mulberry Alley yan, yung sira ni Mr. P sabi na yan. Siyempre may namreno yung taxi na bigla may iniwasan dahil nga dyan sa truck na yan. Kaya nung biglang nag-ano yan, dumating motorsiklo ay yung bisikleta. Tinamaan ako. Tila abandonado at napaglipasan na nga ng panahon ang truck sa tagal ng pagkakahambalang nito. Sa aming pagtatanong sa barangay, hindi sila makapagbigay ng kumpletong pangalan kung sino ang may-ari nito. Ayon kay punong barangay Jaime Candido, pumanaw na umano ang may-ari nito at ang anak ng may-ari ang nag-aasikaso sa pagtatanggal ng nasabing truck. Po, patay na yung may-ari. Yung anak po hindi marunong mag-drive.
So, ewan ko po kung paano remedyo doon. Naiparating na rin ito sa pamahalang lungsod. Trucks or big vehicles that cannot be towed by our city tow truck because the capacity of our city tow truck is under 4,000 kilos if I'm not mistaken. So mostly dagiti para iti sedan and SUV type of vehicles. Ilang ulit na ring sumulat ang pamahalang lungsod sa anak ng may-ari. Have a bigger tow truck, then we will tow them, and that's I think in the pipeline because those are one of the issues that we have. No, there are complaints about big trucks that are obstructing roads, and we cannot move them immediately. So I think CEO has already programmed that type of tow truck that has the capacity to tow more than 4,000 kilograms. Sinusubukan pa rin ng aming news team na mahanap ang itinuturong nagmamay-ari ng truck para makuha ang kanilang panig. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ipinakikilala ng Department of Tourism Cordillera ang iba't ibang outdoor activities para mapalakas pa ang turismo sa rehiyon. Kabilang na dito ang exploratory bird watching at food tourism. Magbabalita Jason Andaya. Unti-unti nang nakababangon ang sektor ng turismo sa Cordillera mula sa pagkalugi noong pandemya. Upang mapataas pa ang tourist arrivals, isinusulong nila ang iba't ibang outdoor activities sa rehiyon. Isa na dito ang exploratory bird watching activity. We begin exploratory birding activity in the city of Baguio together with birding enthusiasts, tour operators and media to reintroduce Baguio as a bird-watching site offering another activity. Kabilang dito ang food tourism sa iba't ibang probinsya sa Cordillera. We have embarked on an outdoor cooking and identified ideal setting for this one-of-a-kind experience. So we have identified the Abra Kalinga circuit with its vast mountains and rivers. Sa tala ng DOTCAR, pumalo sa 2.6 milyon ang international arrivals sa rehiyon taong 2022, inaasahan na tataas pa. I think in the city of Baguio we are doing our best in promoting tourism under the stewardship of the Tourism Office. And the Department of Tourism will continue to foster cooperation, collaboration, and co-action among stakeholders for tourism in the Cordilleras. These are essential elements in building a successful tourism industry. Ang lahat ng mga ito ay pinag-usapan sa katatapos na Cordillera Regional Tourism Summit 2023. Jason Andaya para sa Luzon Headlines. Isang rosary exhibit naman ang ibinida sa isang mall sa San Fernando City, Pampanga. Silipin yan sa kwento ni Gracie Rotao. Itinampok sa isang mall sa lungsod ng San Fernando, Pampanga, ang kauna-unahang rosary exhibit na obra ni Peter Pedro Yap. Ako po pala si Peter Ray Yap. I'm 25 years old po. Dito po ako sa City of San Fernando, Pampanga. Isang young Kapampangan artist. Actually, nagbunga po kasi yung devotion ko sa Blessed Virgin Mary. Kaya po ako nag-come up po with making rosaries po. Nakita ko po yung mga beads. Kumikinang, as in talagang sobrang nakakaakit silang Opo, sa Manila po, to be specific, sa Quiapo po. And then po, sabi ko, hindi ko kaya mag-donate ng crowns, hindi ko kaya mag-donate ng vestments for our patroness. Sabi ko, why not to make rosary po? Bukod sa mga naggagandahang imahe ng Birheng Maria, nakadisplay din ng 12 rosaryo na gawa sa iba't ibang beads at crystals, gems and stones. At may pinukpok art pa na siya mismo ang may konsepto at disenyo. Yung mga pangsanto po natin, nag-range po sila from 2,000 and above po. Depende po sa materials, design, and execution po. Kasi po may mga gusto po na may mga pictures po kasi custom made nga po. And then po yung mga standard po natin, nasa 1,000 to 2,000 lang naman po. May iba't ibang tema rin ng mga rosaryo, tulad ng isang ito na hango sa paggunita ng mahal na araw sa probinsya ng Pampanga na ginamit din sa isang national mail competition. Ang isa namang ito
ginamit naman sa national costume ng isang kandidata sa Binibining Pilipinas noong nakaraang taon. This really showcase kung gaano po katalented yung ating mga Kapampangan, especially our Kapampangan artists. Kasi alam natin, Rosary, you have the beads, but as shown here, no, we are doing the rosaries no more than lang na simple beads. And we can see na very artistic yung pagkakagawa. And makikita natin na ganun po natin pinapahalagahan yung mga religious na bagay na we have here in the province. Super proud ang ina ni Pedro sa galing at ganda ng mga obra ng anak. Ano po, nahihirapan din po siya. Sabi ko, anak, kakayanin natin yan, sabi ko sa kanya. Basta manalig ka lang sa taas at bibigyan niya tayo ng chance. Rosario ng Indu o Rosary of the Mother ang tema ng Rosary Exhibit na tumakbo ng 1 linggo. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. Para sa mga mamimili, ano nga ba ang nakapaloob sa Consumers Act? Atin niyang alamin sa Ikaw at ang Batas. Mahilig ka ba sa pirated na bag? Or makeup, lipstick na binibili sa bangketa, pero ang tatak ay LV. So marami tayong mga kababayan na mahilig sa ganyan, no? Meron po tayong Republic Act 7394. Ito yung Consumer Act. At ito ay pinagbabawal niya actually, no? Yung mga consumer product na merong labeling ng other products without without authorization, no, or trademark permit from the original manufacturer. And ito yung misrepresentation na sinasabi ng mga original manufacturers, at ito ay a law which is not only applicable in the Philippines but all over the world, no? Under Section 10 of the Consumer Act of the Philippines, no, ang isang manufacturer ay pwedeng maghabla ng isang person, entity, or company using trademarks na without permission from the original manufacturer. Whether or not licensed yung mga manufacturer na yan in the Philippines, they can bring suit or they can bring an action, ano, to punish itong mga gumagawa ng pirated material dito sa ating bansa. Hindi lang clear actually yung penalty ng isang tao na end user ng mga fake or pirated na gamit. Because ang puntirya ng batas na ito yung manufacturer ng fake or pirated materials. And of course, may nababalitaan tayo na yung mga nag-abroad sa US, for example, at pagpasok sa Amerika ay you are wearing or you are using yung mga pirated bags na yan, kino-confiscate sa abroad yung mga bags na yan for violation of the US laws on copyright and trademark. And of course, talamak dito sa ating bansa ang pirated material, but it is enough na alam natin that there is a law which punishes the use, possession of these fake products and fake materials dito sa ating bansa. Susunod, tubong Pangasinan na top 6 sa May 2023 Chemical Engineering Licensure Examination. Kilalanin ang detalye susunod na.
business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Sa milky ng batang 90s, lahat natin ang itrahay. Ang batang 90s milky, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Inaalay ng Top 6 sa May 2023 Chemical Engineering Licensure Examination ang kanyang pagkapasa nito sa kanyang yumaong lolo. Ang kanyang kwento, alamin kay Lynette Iris Paez. Till now po, parang nakakakilig pa rin po na matawag na engineer. Hindi pa rin maitago ni Alexander ang saya ng makapasa ito sa Chemical Engineering Licensure Examination May 2023. Still unexpected pa rin po siya since parang hindi ko naman po in-expect, especially after nung exam. Medyo nahirapan din po kasi. So, it was parang pass or fail na lang po after nung exam. So, parang plus na lang din po yun na nakapasok nga po sa top 10. Tubong Mabini, Pangasinan si Alexander. Nag-aral ito ng Bachelor of Science in Engineering sa St. Louis University sa Baguio City at nagtapos bilang magna cum laude taong 2022. 6 na buwan siyang nag-review pero nag-alangan pa rin siyang kumuha ng board exam. Pero napilit din siya ng kanyang pamilya dahil sa ipinakita nilang suporta sa kanya. Actually po nag-apply ako dun sa examination like 1 week before deadline. Kasi very indecisive pa po ako kasi feeling ko po, walang pumapasok na sa utak ko, parang... Halong kaba at tuwa ang kanyang naramdaman habang inaantay ang resulta. At noong ika-22 ng Mayo ngayong taon, nadiskubre niyang top 6 siya. Inalay niya raw ang kanyang pagkapasa sa kanyang lolo Venancio, na yumaon noong Pebrero at para na rin sa kanyang pamilya. Sa lolo ko po, na unfortunately, kinuha na ni Lord. So, ayun po. Feeling ko, ginay niya ako all throughout the review. Isa lang si Alexander sa 472 na pumasa mula sa 801 na kumuha ng nasabing pagsusulit ayon sa Professional Regulation Commission. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Para po sa mga nagbabantay sa Typhoon Mawar, manatiling makinig ko sa mga iba't ibang LGUs at manood din kayo sa iba't ibang mga videos and also informasyon ay ihatid sa inyo ng Regional News Group Luzon. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy weekend!